Sa iyo mga kasano ko nga pala si Paolo, kakagaling ko na sa trabaho. So, medyo malamig pa yung utak ko. So, naisip ko, ba't hindi ako magbasa ng mga comments nyo, di ba? Para naman ma-relax yung utak ko. Kasi so, di ba, sa trabaho, 8 oras ako doon. Diba, meron akong silbi sa lipunan, di ba? Kayo mga tambay dyan. Walang pa sa nararamdaman nyo. Pero, sa ngayon, gusto ko muna makaramdam. So, magbabasa muna tayo ng mga Victor Magtanggol ng mga comments nyo. So, iba dito, baka na-bait nyo ako. So, sorry na lang kung talagang subscriber kayo na gusto nyo lang ako pagtripan. Gusto nyo lang ako inisin. So, iba kasi dito talagang seryosong na-trigger. So, masarap pa sila pagtripan. Unang komento. Lord, sana pa bawian nyo ng buhay to. Kawa naman yung mga videos. Kaunti lang ang views. Walang kikitain par. Gumawa ka na lang ng video na nagpapakamatay ka. Oh, we have an edgy boy. Edgy boy, mga cancer. Ang ibig sabihin niya, cool kid siya kasi sinabi niya ang Diyos, gumamit siya ng ginugusto na ikamatay ang isang tao. Buti na lang hindi ka kilala. Maraming salamat sa ano mo. Ako ay na-relax. Medyo may mga lumabas sa akin mga konting kilig sa sinabi mo. Maraming salamat. Sunod na comment. From Nathan. Ingay mo lang bugok. Dahil mong alam, hayop kang bakla ka. Para na naman ako nasa high school. Mga bakla na naman ang panlait. Nako. Kala ko ba equality sa lahat? Ano ba yan? Ito ang banter ng mga bata. Ay, kung lalaitin mo na lang ako, please. Laitin mo naman ako ng mas matindi. Ano ba? Sayang naman yung utak mo kung hanggang bakla lang kaya mo laitin. Sadly, hindi ako bading. Sorry ha. So medyo papunta doon yung lait mo. So hindi ko masyado na feel. Sana kung siguro kung bakla talaga ako, mafi-feel ko na nilalait mo kasi ginagamit ko bilang isang derogatory term ang pagiging bakla. Dahil lang sa isang sexual preference, ikaw ay mas mababang tao na. Maraming salamat Nathan. Kasing talino mo ang iyong pangalan na hindi pinag-isipan. Sunod na komento, maraming salamat Nathan. Dude, para kang si Trilla, lahat na pinagsasabi mo nonsense. Huwag kayo manood kung ayaw nyo. Okay, ba't natin dinala to sa politika? Entertainment lang yung pinag-uusapan natin. Di ko talaga pinapanood ng Victor Magtanggol. Yung mga cancer, yung mga subscribers ko nagbibigay sa akin ito. At dahil mahal ko sila, gagawin ko lahat. Subukan. Kakantukmol. Ano ba ang tukmol? Tukmol. Ito ang tukmol! Ngayon ko nalaman. 23 anyos na ako. Ngayon ko nalaman ito. Mukha ng tukmol. Ano ang ganda ng tukmol? Tukmol is turtle dove. Buksan ang pag-iisip. Mindfuck ka. Hindi pala to hate comment. Sorry. Tumatalon ako agad na isang panlalait na sinabi sa akin. Sorry. Insecure lang ako, Adrian. Maraming salamat. Sunod na komento. From Yuna Johanna. Pakala mo kung sino ka mag-judge sa serye. Mukha mo pala inggit ka lang. Kay Alden, mas gwapo siya. Ikaw pangit. Mahiya ka nga sa mukha mo. Ito, ikahihiya ko to. Wala naman akong sinabi na pangit si Alden. Ang pangit ay yung production. Buksan ang pag-iisip. So di ko alam ba't ka napunta doon man, Yuna. Pasensya na ko, isa kang fangirl ako, nasaktan ko ang iyong ovaries. Huwag ka mag-alala. Pag magnaregla ka, mawawala din yan. Lalabas lahat yan. So minsan gusto ko malaman kung sino ba sila. So puntahan natin ang kanyang channel. Yuna? Ba't ka ganyan, Yuna? Sabi ko na nga ba pag mga bata ang gumagawa ng... Hindi ko alam kung yung tatay ba yung nanlait o yung bata. Pero either way, kung yung tatay gawang ang nag-comment niyan, sorry. Huwag mong gamitin yung pangalan ng anak mo. Kasi baka mapa-feature sa mga ganito klaseng video, di ba? Dahil may respeto ako sa kapwa ko Pilipinong naka-blur out yan o naka-beep. Huwag ka mag-alala, ako bahala sa'yo. So, hopefully, ikaw yung tatay, hindi yung bata. Kasi kung yung bata yan... Bumalik kasi sila pupunan ng nanay mo. Sunod na komento, maraming salamat. From Brian. Subok. Di ikaw na lang gumanap ng Victor Magtanggol. Well, kung pwede lang eh. Kung pwede lang, meron akong talent, gagawin ko eh. Pero alam ko, kahit ako gumanap niyan, hindi naman yung bida yung nag-e-edit eh. So kahit ako gumanap bilang si Victor Magtanggol, wala akong magagawa. Nasa production team yan, nasa kanilang budget at sa kanilang producer kung saan nila dadalhin yung kanilang quality. From Primo, Subukan. perfect ka ba? Ikaw, ano ginagawa mo? Pangit ka kaya? Ano ba meron sa itsura na isang tao na parang bumabase lang? Wala ko, sinabing pogi ako eh. Wala akong pake sa itsura ko. Hindi ko naman sinabi na dapat perfecto yung Victor Magtanggol eh. Sinasabi ko lang na kung ito ang standard na wala kang pwedeng laitin at wala ka naman pwedeng mapuna,
Nandito siya eh. Kumbaga, hindi mo naman kailangan ng extra budget para lang gamitin yung onting common sense at onting utak na meron ka. Buksan ang pag-iisip. Ako, ang ginagawa ko, ako yung nagtatrabaho. Ako yung nagtatrabaho, meron ako YouTube channel. Kumbaga, meron ako silbi sa lipunan, Mr. Primo. Maraming salamat. Tingnan natin, Primo, baka naman meron ka ginagawa sa buhay mo. Tingnan natin ang iyong, baka kasi di natin siya naiintindihan, di kasi natin alam ang kanyang pinagdadaanan. Ano to? Primo? Mali. Primo? Ang sinasabi Ano naman, to? ang pangit. Ano mga pinaggagawa mo? Mundo Ha? kung wala ka. Pangin ka pa. Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw pa rin pala. Hanap-hanap para kahit magpanggap di Nathan, ito yung hinahanap mong bakla at Nathan, meet Primo. Mukhang naghahanapan kayo eh. Okay, hindi ako ang hanap nyo. Pasensya na, hindi lahat ng tao mapapasaya natin. Ganun talaga ang buhay. Pero at least ito, di ba para akong Tinder, ako naging Tinder app nyo. Ngayon magkakilala na kayo. Nathan at Primo, mag-espadahan kayo. Pag-iisip. Magkano bayad sa'yo ng ABS? Kawawa ka naman, pati problema ng GMA, pinoproblema mo. Baliw ka ba? Oo, ulol nga eh. Pauulol nga eh. Baliw na nga ako eh. Naiinis na nga ako eh, ha? Alam mo, sana nga may bayad ng ABS sa akin, pero hindi eh. Isa't kalahating tanga rin naman ang mga major networks eh. Kumbaga, yan talaga pag pangmasa ang ginagawa at araw-araw mong ginagawa. Talagang mawawalan ka na ng laman yung utak mo. Kasi kailangan mo gawin araw-araw. Mauuya ka talaga. Kaya di ko rin sila masisi. Legal naman itong ginagawa ko eh. Pero para sa akin, illegal na gawing tanga ang mga Pilipino. Kaya ako ito ginagawa, di ba? Tsaka problema ng GMA. Mukha ba may problema ang GMA? Kumikita naman sila eh. Yun nga yung kinaiinisan ko kasi kahit basura nilalaban sila, mataas pa rin ang kita nila. Meron at meron pa ding manonood dyan. Kaya kumbaga, hindi nila ito problema. Di ba nga, another man's trash is another man's treasure. Di ba? From gusto yun. Wala kayo laban sa GMA, bobo. Kailangan going V yung B eh. 10 taong gulang ka lang ba? Tuloy ka na ba? Bumalik ka nga sa nanay mo. Maghugas ka ng pinggan. Doon ka muna bata. Dapat talaga mayroong age restrict sa YouTube. Kailangan pambatang hindi tuloy ang content mo. So, sumusunod lang po ako sa batas. Hindi ako nanlalabad. Sunod na komento from Angelo. Wala akong pakialam sa Bong subok. ng VM na yan. Ang arte nitong Bong subok. ano ka, perfect? All caps! Ang ingay ng all caps! Pag nakita kita, sasakalin na lang kita. O sige, ano to? Anong galawang probinsyano to? Tumasok yung laway ko. Sunod na komento, galing kay Great Sage Pornimo. Iindahin ko ang sakit na gumuguhit. Lahat ng nabasa ko yun ang pinakamasakit. Hindi mo na itindihan, pinagdadaan ako. Sobrang hirap. Kayo pala mga bobo eh. Natural mga bata ang target audience ng series to. Hindi naman mga nagmamagaling na kritikong gaya nitong ulol na to. Ay maraming salamat. Yes, ako nga pala si Pau Ulol. Mga nangihila pa ba para sila umangat? Huwag ganun. So pag bata ka, dapat bobo ka na. Sa tingin mo ba, pag matanda ka na saka ka na nagkakaroon ng critical thinking? Bata pa lang nabubuo na kung paano mo nakikita mo doon. Nabubuo na kung paano ka nakikisalamuha sa paligid mo. Sa logic na ibinibigay mo. Kung sa simula pa lang, tae na ang ipapakita mo sa bata. Tae rin yan hanggang sa pagtanda. Parang mga bata, parang mga spongha. Pag nilagyan mo ng tubig yan, sisip-sipin niya lahat yan. Mapagtae pa yan, Victor Magdagol, o mapakahit ano pa yan. So, kung iniisip mo ay dahil pambata ang isang palabas, dapat na siyang mawala ng common sense. Mali yun. Kasi kung lalaking tanga yung bata, baka lumaking parang ikaw. Magaling kang kupal ka. Ito pa yan, challenge, hindi kami nangaaway. Hindi kami nangaaway ng mga taong hindi kilala. Alam mo naman, ang mga haters, ang mga nagbubuhat sa ating pataas, diba? Maraming salamat, Jericho. Jericho, sana pag-ingatan mo na lang magiging anak mo at wag mong gawing tanga. Iwan mo na yan sa sarili, wag mo na ibigay sa anak mo. Sunod na komento. Literal na Pinoys ka, pre. Marunong ka pa sa mga nagtatrabaho dyan sa palabas na yan. Baka mamaya ikaw isa lang para magtrabaho dyan. Good luck sa'yo, brother. Maraming salamat, brother. Ako ay isang only child, so kailangan ko talaga ng kapatid. Malungkot sa aking kwarto. Pagod na ako hindi ko na-get yung baka mamaya ikaw lang isang magtrabaho dyan. Ayoko magtrabaho dyan. kung nakita ko yung script, sakita ko yung budget, tapos hindi ako magtatrabaho dyan. Binaladra mo pa yung mukha mo.
Ano masama sa mukha? Bakit kanina pa kayo lalait ang mukha ko? Wala ko nilait ang mukha. Ang nilait ko yung production. Meron bang production sa mukha ko? Meron bang crew? Meron bang TV crew na pinapaganda yung mukha ko? Meron bang akong makeup crew? Wala. Lagkit lang to ng umaga. Ito lang yung panlinis ko ng mukha. Tsaka ng mesa. So, sinagot ko siya. Minsan lang ako sumagot kasi kailangan niya ng pagmamahal. Ibigay natin ang pagmamahal sa mga nangangailangan. Lalait ko yung gawa, hindi yung taong gumawa. Oh! Flip top! Boom! Ano to, Jomel? Jomel? Bakit to nasa playlist mo? Bakit ka may mobile? Kahihiyan ka, Jomel? Ano to? Okay na, ayoko na siya laitin kasi kung ganitong klase mga pinapanood mo, hindi na kita kailangan laitin. Nilait mo na ang sarili mo. Bobo ka ano sana? Ano? Bobo ka ano sana pakialam mo dyan, pota? Is this ka, bobo? Is this pa fame? Is this, the is this meme, yes. Ang isa sa mga pinaka-cringe na bagay sa mundo, pag dinala mo na yung meme sa totoong buhay, pag sinasabi mo siya, is this ka ba buhay? Is this pa fame? Joshua, kailangan ba natin mag-usap, Joshua? Kailangan ko ba puntahan ng profile mo, Joshua, kung meron kang dinadamdam? Ako, Joshua, baka meron kang sama ng loob, kailangan natin ipatingin yan kay Dr. Ulul. Joshua, ano to? Ano to? Alam mo yun, may pinagdadaanan ka ba? Joshua! Joshua! Ba't ka ganyan? I'm done! Iindahin ko ang sakit na gumuguhit. Is this not strong? I'm done being strong, Joshua. Para sa ating dalawa, I'm done. Ano tong mga photos na to? Natural! Is this a natural born gamer? Ayoko na siya, alam mo yung ayoko na siya pagsabihan. Kasi ako na yung nasasaktan para sa kanya. Wala na ako kailangan gawin. John Leroy, ang yabang naman. Huwag na lang manood kung di tayo pang palabas. Ang dami pang sinasabi. Ganon gumawa ng content dyan. I'm sorry kung hindi mo trip. Bakit mo to pinapanood? Ba't mo pinapanood yung ginawa ko? Kung di mo tayo yung mga ganitong klaseng content, alis na, okay? I'm done being strong. Tunggong na to, lakas mo man live, bakit kami gawa ka na bakit din sa buhay mo? Pau-pau ka pangalan pa, traidor! Isa kang kahihiyan sa pangalan ko. Copycat channel lang to. Walang original, parang Victor Magkatagol lang din. Nakasabi ko lang nito kanina yung mga gumagamit ng is this advantage is this yung mga gumagamit ng meme sa labas ng online community. Kaya pala na-subscribe siya kay parang PewDiePie. Wala na akong laban. Ayoko na. Sunod ako, beta na. From left arrow, you're done. Ito ang pinakamasakit sa lahat ng comment nyo. So, ito ang aking sagot dyan. Maraming salamat. Pagod ako. Parang isang buong episode ng Victor Magtanggol yung pinalood ko doon. Di na kaya ng CGI ko to. So, maraming salamat sa mga nanonood. Maraming salamat sa mga haters ko. Dahil sa inyo, nagkaroon ako ng content. And sa mga hindi alam kung saan to galing, dito nyo na lang panoorin. Dito galing mostly mga contents na yan. Hanapin nyo na lang kung gusto nyo. Please, wag nyo silang awayin. Wala lang sa akin yan. Ganun talaga. Sa lahat na ginagawa natin, lagi tayo magkakaroon ng mga taon din natin mapapasaya. Kasama yan sa buhay. And kung mainis ka sa mga ganyan, wag ka na gumawa ng content. Wag ka na gumawa ng kahit ano na ipopost mo sa internet. Kasi ganyan talaga Kahit bato aking puso, marami naman dyan mga nagko-comment na mga ikinatutuwa ko. Maraming salamat sa inyo. Alam nyo kung sino kayo dyan. Kayo talaga nagpapalakas sa akin para gumawa pa ng content. Kasi dahil sa inyo, nag-e-enjoy talaga ako. Huwag nyo kalimutan i-like. Ipasok nyo to sa puwet ng mga haters. Comment kayo ng pinakamatindi nyong panlight sa mga haters natin. Syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para makagawa pa ako ng mas maraming content. At ma-recommend ba tayo sa ibang mga hindi ko pa hater? Nangongolekta ako talaga ng mga haters. Yun talaga yung goal ko. Ako ulit si Paulul Magtanggol. Ngayon pa na bumagsak sa akin yung lahat ng mga panlalait. Ang sakit na! Ang sakit! Sige, mamaya na ako iiyak pagkaalis nyo. Paulul Magtanggol out.